galing sa rehiyon na mapagmahal na mga waray noon. Pare-waray na puro itong pagkating. Pinagtugtong ng pinakamahabang tulay ng bansa. Ang purong talentong pinagkaisa. Kami ang mga pare-waray. Mga purungado! Dear Month Party Mix 2016 Part 2 with the Zoid Does Jazz Acoustic Album 2016. Yahoo! DJ Chemist J on the mix. DJ Chemist J Remix Exclusive. Yeah, boy! Mabugat ang karga. Ang karabaw, ang sakayanhan paraguman, kalsada, usahay di mo makikita, nagdadara kauman, karga niyan pamilya nga nagataman haiyan, di kauli nga haira. Mahinay gud lahiya kung magtrabaho, pero waray laniya reklamo.
Dato'y lugar na may lindol. Ang Carabao, ang Carabao, ang Carabao. Dear Month Party Mix 2016 Part 2 with the Zoe Does Yes Acoustic Album 2016. We are not responsible for causing any ear damage. Damage. Okay, party people in the house. Halaran ng pagpakabuhi ng tricycle driver ang Kristiyano. Magawas, hamaagahon, pagbilinghi, pasasakyon, sinselyo ang patigayon.
Party Mix 2016 Part 2 with the Zoe Does Jazz Acoustic Album 2016. These beats are hot. In the mix with the baddest DJ. Blaze in the steel. Bring the heat. Mix it non-stop with the hottest DJ. Oh yeah! Alright, check this out. Remix! Let's go! Kaya mo manggadangi mo mga pasaslinan. Nadiri ka man nga ikaw ang maaluhan. Ang hindi nuhatan puros lagi sa aral. Warayan mga kinahanglan katuman. Pasaskinan man daw ini ang nakakalangan. Kay dini karuyag matubang makasamukan. Pasaskinan nanay tuhay yan kaangayan. Ang indahi ara ang pamatasan. Natanan na paagi mayadan sutini masayin man napuri Panginoon pag-ani. Natanan na paagi mayadan sutini masayin man napuri Panginoon pag-ani. Igang inalanga diri ka pagmamahalan. Kay saan mo man nga imo lagi kaligdan. Isan mo ay nabutan kini pagdudugtan. Sa ligtisan may pasasbilan angay magtuman. Natanan nga paagi mayadan sutini masayin man napuri Panginoon pag-ani. Natanan nga paagi mayadan sutini
Yes Acoustic Album 2016. Okay, party people in the house. Music, please. You're gonna love this. Let's do it. Tuyong gagaling, binabayan mula iya. Tinuyuan din, waray na ang pagtapon niya. Ulan yun pa, kung waray na guma. Kasuwaw na hunagin antos na niya. Tuyong gagaling, binabayan mula iya. Ang mga sikreto deri na niyo mahiluluyo. Bisan nga ni ipasipara mo iya. Sugatin walay tatagi sa likway na. Ungalos ka, ungalos ka, ungalos ka, ungalos ka. Kabungalos nim, harus sunod-sunuran mula iya. Ginis ganim, ginwawawaw mula iya. Ulan nun pa, din kasunghan mo iya. Hindi aling kinaiya, bungalos ka. Ungalos ka, ungalos ka, ungalos ka, ungalos ka. Tuyong gagaling, binabayan mula iya. Ang mga sikreto deri na niyo mahiluluyo. Bisan nga di ipasipara mo iya. Sugatin waray tatagin sa likway na. Ungalos ka, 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 ungalos ka. Beer Month Party Mix 2016 Part 2 with the Zoe Does Yes Acoustic Album 2016. These beats are hot. Hot, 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 hot. In the mix with the baddest DJ. Blazing the steel. Bring the heat. Mix it non-stop. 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 With the hottest DJ. Listen. Marisyo nga lugar, probensyahan, Eastern Samar, kapital nga bunto, ang syudad, ang durunggan, nadasig ang kamagmalimayon, ngan magpakisa
syudad nga nauswan. Party Mix 2016 Part 2 with the Soy Does Yes Acoustic Album 2016. This one is gonna be my favorite. Mga purungado! Let's go! Provincianis din sama, may nasakop 23 nga bungto. Haluag nga mga karatuan, nakaruruyag ngan aawidan. Padayon na natatagaw
2016 Part 2 with the Zoid Does Yes Acoustic Album 2016. These beats are hot. Hot, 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 hot. In the mix with the baddest DJ. Blaze in the steel. Bring the heat. Mix it non-stop. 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 With the hottest DJ. Okay, party people in the house. Diri ka na paperde, bisan nga no maaram ka perdi. Diri ka nan mamati, mga eksplikasyon ngang pagbato. Siyempre may dakagud rason.
Part 2 with the Zoid Does Yes Acoustic Album 2016. Check this out. DJ Chemist J on the mix. DJ Chemist J remix exclusive. Yeah, boy!